barangay, noong nakatira pa ako kina Tita Lori ang nakausap ko nang magsimba ako sa bayan. Sinabi niya na kalat ng araw sa kanilang barangay ang pagkakaroon ng malubhang sakit ni Tita Lori. Minsan nga raw ay nagtatanong pa ito sa kanila kung may nakakaalam daw ba kung saan ako nakatira. Ayokong maniwala noong una kasi alam ko ang galit sa akin ni Tita Lori. Imposible na hanapin niya ako para makipag-ayos siya sa akin. Pero dahil sa sinabi ni Diana, doon ako nakumbinsi na totoo ang narinig ko na paghahanap sa akin ng tita ko. Naguluhan ako noong una, Papa Dudut, kasi nga alam ko naman ang galit niya sa akin. Sa amin ng mama ko na hindi niya tunay na kapatid. Pero siguro'y ganun talaga ang tao. Kapag alam niya na malapit na siyang pumanaw ay nagsisimula na siyang magsisi sa mga naging kasalanan niya. Hindi ko alam kung may tuturing ko ba na kasalanan yung ilang taon na hindi niya pakikitungo ng maayos sa akin. Pero masasabi ko na napakalalim ng peklat na naiwan sa akin dahil sa ginawa niyang yon. Natakot ako na magtiwala hindi lang sa ibang tao kung hindi pati na rin sa sarili ko. Pakaramdam ko ay mahina ako, kagaya ng paulit-ulit na sinasabi sa akin ni Tita Lori na wala akong mararating, kagaya ng tinatak niya noon sa isipan ko. Bagay lang daw sa akin ang maghirap dahil ako raw ang sumalo ng karma ni Mama. Papa Dudut, lahat halos ng alaala ko tungkol kay Tita Lori ay hindi po maganda. Pero sa kabilang banda ay may bahagi pa rin sa puso ko ang gusto ko na muli kaming magkausap ni Tita Lori. Parang gusto ko makipag-ayos sa kanya para magkaroon na rin ako ng peace of mind. Ayoko kasing gawin yung kagaya ng ginawa ni Tita Lori na kahit namatay na si Mama ay may galit pa rin siya dito. Ayokong dalhin ng pangmatagalan ng galit at sama ng loob ko sa kanya dito sa puso ko. Pero Papa Dudut, naguguluhan pa rin po ako sa dapat kong gawin at maging desisyon. Dapat ko na nga pagharapin si Tita Lori at ako na mismo ang makipag-ayos sa kanya. O hayaan ko na lamang ang panahon na hilumin ang peklat ng sugat na naidulot niya sa akin. Sana po ay matulungan ninyo ako at ng ating mga kapuso para sa kung ano nga ba ang dapat kong gawin. Dito ko na rin po tatapusin ang sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ira. Maraming salamat, Ira, sa pagtitiwala mo dito sa aming programang Barangay Love Stories. Mula sa kabuuan ng aking team, salamat dahil sa iyong pagtitiwala. Salamat dahil kahit mahirap ang ginawa mong pagbalik sa parting ito ng nakaraan mo ay ginawa mo pa rin para may bahagi ang iyong kwento. Sa totoo lang, Ira, nararamdaman ko na alam mo sa sarili mo kung ano ang dapat mong gawin at piliin na desisyon. Mahirap gawin ang desisyon na yon, lalo na at mahirap din ang mga pinagdaanan mo sa piling ng Tita Lori mo. Pero ano ba yung sa tingin mo na makapagbibigay sa iyo ng peace of mind? Ano yung desisyon na kapag pinili mo ay hindi mo pagsisisihan sa bandang huli? Pakaramdaman mo ang puso at sarili mo. At gawin mo kung ano ang sa tingin mo ay pinapaniwalaan mo na tama. Kung ano yung tinitibok ng iyong puso na dapat mong gawin. Para kahit anuman ang maging resulta sa huli, wala kang kahit na anong pagsisisihan. Hanggang sa muli po, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ang iyong napakinggan? Ituloy yan via live. Sa hirap ng buhay ay halos once a year lamang po kung makauwi sa amin. May kamahalan din po kasi ang kamera sa metro. Maraming bayarin tulad ng inupahan kong kwarto kung saan ay kahati ko ang roommate kong si Jerome. Iba po ang bayad ng kuryente at tubig, pamasahe, pati na rin ang mga personal na mga pangangailangan at araw-araw na pagkain.
Kaya saka na lamang po ako nakakauwi sa amin tuwing Pasko o kung minsan ay kada bagong taon. Pero last year lang, Papa Dudut, ay kinailangan kong umuwi sa amin. Nang mabalitaan kong na-stroke ang nanay ko habang nasa kalagitnaan siya ng trabaho niya bilang midwife. Tol! Kuya, kanina ka pa naghihintay? Hindi na ako nakapag-reply sa tanong mo sa text kanina kung nasaan na ako. Na-empty bat na kasi ako eh. Ayos lang. Kararating ko lang din kanina. Anong nangyari sa kapatid ko na dating sunog ang balat? Ang puti mo na ngayon ah. Siyempre, nag-glow up na ako. Hindi na kasi ako masyado nabibilad sa araw eh. Sa loob na ako ng mall nagtatrabaho ngayon. Nakakaputi ba ang tubig niyo doon sa Maynila? Mag-uwi ka naman minsan, baka sakaling pumuti rin ako. Maligo ka kasi araw-araw para di ka maasim tingnan. Tingnan mo to, kararating lang, nakikipagbardagulan ka agad. Ay kuya, may iba pala tayo. Kumusta na si nanay? Ayos na siya. Stable naman ang lagay niya. Ano ba kasing nangyari? High blood ba si nanay? Hindi ko nga rin alam eh. Nasa trabaho ako noon nung tawagan ako ni tatay. Diabetic kasi si nanay, tsaka mataas rin ang blood pressure niya. Mabuti nga, tapos ng mga anak yung pasyente niya bago siya na-stroke. Nagpapaanak siya na na-stroke siya? Oo. Tsaka malapit lang din sila sa ospital noon, kaya naitakbo kagad. Nag-home service na kasi si nanay. Sakto na sa kabilang kanto lang yung ospital, kaya hindi malala yung nangyari. Uy, ano raw ang sabi ng doktor? Wala naman bang masyadong naapektuhan sa kanya? Medyo hirap siyang igalaw yung left side niya, pero maayos naman daw ng therapy. Buti na lang, nakapangasawa ako ng nurse. Kaya may mas maalam na nagbabantay kay nanay ngayon. Mabuti naman kung ganun. Sabi ko naman sa'yo eh, huwag ka na umuwi kasi okay na si nanay. Masyado lang kasi nagpanik nung si tatay, kaya kanya tinawagan. Hayaan mo na si tatay. Mabuti na rin yun para naman makasama ko sila. Tagal ko na rin hindi nakakauwi, lalo na nagka-pandemic pa. Sabagay, miss ka na nila nanay at tatay. Eh ikaw kuya, kumusta naman buhay-buhay? Eto, nakatira pa rin kami kina nanay. Hindi na kami makabukod-bukod sa hirap ng buhay. Tsaka request na rin nila nanay na doon na lang kami tumira sa bahay para makasama nila ang mga apo nila. Construction ka pa rin? Oo, kaya nga mas lalo ako nang itim eh. Di bali nang maitim, may muscles naman, di ba? Ikaw nga, ganda na ng katawan, bobbings pa. Totoo siguro yung biro nila nanay no na ampun ka lang. Ah, talagang gusto mo ng bardagulan ha? Joke lang, wala akong laban sa'yo eh. Ikaw dapat ang kumustahin ko. Hindi na dito ko pa rin ba tumutuloy hanggang ngayon? Hindi na. Matagal na akong umalis kina tito. Nakakahiya na rin kasi, alam mo naman, ang laki ng pamilya no. Saan ka nakatira ngayon? Sa Taguig. May katrabaho ako na naghahanap din doon ng matutuluyan, kaya ayun, nangupahan kaming dalawa para may kahati ako sa upa. Ah, parang roommate. Oo, parang ganun. Kailangan mo magtipid kapag nasa Maynila ka eh. Pati rin naman dito sa probinsya. Eh, love life, may asawa ka na? Asawa? Wala pa, no? Tingin mo sa akin, magpapakasal ako ng hindi alam nila nanay at tatay. Malay ko kung may kalibig ka na doon sa tinutuluyan mo sa Taguig. Roommate nga lang yun. Ano ba? Ang tanong, yung roommate ba na yan, babae o lalaki? Sira ulo, edi syempre lalaki. Tara na nga, baka kung saan pa mapunta tong usapan na to eh. Tara, nasa likod yung tricycle. Katulad ng sinabi ni Kuya Anton ay naging okay din naman ang lagay ni Nanay Papa Dudut. 2 days lang po ako nagstay sa Zambales noon. Ilang kasi ang naipaalam ko sa trabaho ko. Nang masigurong nasa maayos ng kalagayan si nanay ay agad din naman po akong bumalik sa Maynila para ipagpatuloy ang paghahanap buhay. Sa mga sumunod na araw ay bumalik din sa normal ang lahat. Papa Dudut, may dugong Japanese po ang nanay ko. Half Japanese kasi ang lolo ko kaya naman namin ang features ng East Asians. Singkit at pointed ang mga mata. May katangusan ang ilong at medyo maputi ang balat. Dito ay naisipan ko rin makipagsabayan. Nilagaan ko ang katawan ko at tinuruan ko ang sarili ko na magdamit ng maayos.
Sinubukan ko rin pong maglagay ng beauty products sa muka na siyang lalong nagpa-enhance sa features ko. Ang nakatambak na dumbbells ng roommate ko sa boarding house ay ginamit ko rin para lalo maging buff ang katawan ko. Naging worth it naman ang lahat ng ito, Papa Dudut, dahil matapos ang ilang buwan ay may ilang mga kababaihan na ang nagsisimulang magparamdam sa akin. Karamihan sa kanila ay nagsasabi na may kahawig daw akong artista mula sa South Korea na hindi ko maalala ang pangalan. Ito na nga ang laging pangasar sa akin noon ng roommate kong si Jerome, lalo na tuwing sinasabi kong nagmumukha na akong Koreano. Papa, nasend ko na pala sa'yo yung bayad ko sa upa at kuryente. Natanggap mo ba? O magsisimula ka na naman dyan sa opa-opa mo ha? Oh, bakit? Iba nga sabi ng mga chicks kawig mo raw si... Kim something. Basta, yung artistang Koreano. Ewan ko sa'yo. Oo, nakuha ko na yung transfer mo. Nakapagbayad na ako ng kuryente. Yung upa naman, bukas ko na babayaran. Bukas pa raw darating yung landlord natin. Okay. Kamusta na pala nanay mo? Ox na ba siya? Okay naman na siya. Hindi pa nga lang makapaglakad na maayos pero makukuha naman daw sa therapy. Malakas na raw siya ngayon. Yun ang sabi sa akin ni Kuya nung nanghingi ako ng update. Mabuti naman kung ganun.